Recirculating dryer naman po magpapalakas sa produksyon at kita ng mga magsasaka sa bayan pa rin po ng Bayambang. Para sa detalye po ng balitang yan, kasama natin Idol Kate Dispo. 104.7 IFM Report. Mas inaasahang mapapabuti ang kalidad ng kita ng mga magsasaka sa Bayambang matapos tumanggap ang Bayambang District 7 Cluster Organization Incorporated ng isang unit ng recirculating dryer na nagkakahalaga ng 2.94 milyong peso sa ilalim ng CORN program ng Department of Agriculture Regional Field Office 1 sa tulong ng Municipal Agriculture Office ng Bayambang na isa katuparan ng proyekto na layong mabawasan ang post-harvest losses at mapanatili ang mataas na kalidad ng mga inaning mais lalo na sa gitna ng pabago-bagong kondisyon ng panahon. Sa pamamagitan ng recirculating dryer, mas magiging mabilis at epesyente ang pagpapatuyo ng ani na makatutulong upang mapanatili ang kalidad ng mais at mapataas ang halaga nito sa pamilihan. Inaasahan ding mabibigyan nito ng mas malaking oportunidad ang mga benepisyaryong magsasaka na magkakaroon ng mas mataas na kita. Umaasa naman ang pamahalaan na mahihikayat ng proyektong ito ang iba pang samahan ng mga magsasaka upang patuloy na makiisa sa mga programa ng Department of Agriculture at sama-samang isulong ang pagunlad ng agrikultura sa bayan. Kasama mo mula rito sa IFM Dagupan, ako si Idol Kate Dispo. Tatak IFM. IFM News. IFM News. IFM News.